tayo sa isang beach na malapit lang sa Mercedes Eastern Samar. I hope mag-enjoy ka ng puti ng buhangin. Okay? That's it. Malawang video na to sa mga beaches na gusto mo mag-stop. Alam mo, ang totoo lang, marami pa lang beach dito hindi pa na-discover. Okay? Kaso lang mainit. Kanina sana gusto kong i-interview yung may-ari. Naka-bike practice siya. Kasi yun, gusto sana yun. Nag-enjoy ako ng ganito na nakakapag-relax ka, free ka sa traffic, sa boss, free ka sa mga tao, puso mo sa isip mo. Ano dyan eh? Kaya lang gusto kong gawan ng video vlogs. Tatayo ng kubo sa hintay sa tubig na lumaki at parang zip